So, today pala guys is darating yung ating Zofa. Kagabi pa excited ang lahat. Cover, yung plastic cover. So, kanina pa ito tinatanong ni Hag. Pag ganyan talaga siya, pa-L. And hello guys! Good morning! So, medyo maingay yung electric fan. So, kakarating lang namin dahil si Hagrid wala siyang pasok. Kinain sa Nabi. Ay, si Hagrid may pasok kanina. Actually, nag-aga kaming umalis. Ay, sila Papa. Pero, pinauwi din sila kasi may sunog dun sa kabilang, parang sa likod ata ng school nila. So, pinauwi sila kasi syempre masasuffocate yung mga bata. Kaya, ayun. And, dumiretso na lang ako mag-restock, ganyan. Kasi marami din akong kulang. But, ayun. Ano pa ba? Hindi ako nakapag-vlog kahapon the whole day. Wala akong vlog. Kasi wala din ganap. Ayun. Pero, maglalaba ako ngayon. And, nag-ano ko na ma-stock sa update. Yun, wala akong siya na-update sa iyo ngayon, guys. Macho. Ikaw, sanina. Sanina ba? Macho. Oh, macho. Oh. Macho. Loh. Loko. Uy, hinay, tingog. Hello guys, good morning. Oh, madilim. And today is August, pitsa karon pa? 14. August 14, 2019, medyo madilim. Nagluluto kasi ako ng aming umagahan. Ayan, nagluto ako nito. And ayan, ginataang gulay. Ginataang kalabasa. So, today pala guys is darating yung ating Zofa. Kagabi pa excited ang lahat. So, kahapon kumuha kami ng sofa. And then, ngayon i-deliver. Ang arte agad. So, etong dito lang namin nilagay kasi kukunin to ng aking auntie. So, abangan nyo mamaya, update ko kayo pag dumating na sila at sana ay dumating sila na nandito ako kasi mamaya aalis ako. Kunin ko si Hagrid. Kaya, Hagrid. kain na tayo. Kain. Habang kami kumakain, mga aking mga labay nandoon. Kasi naglalaba ako eh. Ha? Para kung balunan, bulat. Oh, egg. Bulat ba? Egg na yun. Morning. Guys. So, ito yung ulam namin ngayon. Ginataang kalabasa. And then, with matching bulad. And kay Hagrid, kailangan may egg. So, ayan. Kain tayo. Hello, guys! So, ayan. Sabi, malapit na daw yung... Sorry, para akong leon sa aking buhok. Kakagising ko lang. Naligo kasi ako kanina. Nakatulog ako. And si Hagrid, maagang natulog kasi kanina umuwi siya. Grabe yung takbo ko sa kanila kanil Papa kasi wala palang pasok. Kaya, ayun. And sabi,
papunta na raw dito ang pail ko. Sorry. Papunta na raw sila dito. Kaya aantayin lang namin kasi baka hindi nila ma-locate yung aming lugar. So, nakikita nyo, nandito yung chair. Yung chair niya yan, ipapakuha namin yan. Pero for now, hindi lang muna. And, eto naman, yun yung basura ng anak ko. Eto naman is, eto naman dito pa rin to. So, hahanapan na namin ang paraan. So, dito namin ilalagay mamaya yung sofa. So, I'm so excited. Si Papa din sobrang excited. Pati si Hagrid, sobrang excited din dun sa sofa. Kaya, sana dumating na. So, ayun. Hagrid. Puno lagi. Hagrid. Hawa lagi ba? Hawa sa dia kanapay sa cellophane. So, eto na siya guys, yung in-order namin na upuan. So, tatanggalan natin to ngayon ng cover, yung plastic cover. So, kanina to pa to tinatanong ni Hagrid. So, ganyan siya kalaki. So, i-arrange ko to ngayon. Actually, na ano pa sila, nawala sila kasi pumunta sila sa yung pinakaluma namin, yung kahoy na bahay. Doon sila pumunta kasi dati akala nila, nag-order kasi kami dati dun sa kanila din. So, akala nila yung address namin same lang. Kaya, gano'n. So, medyo malalayo pa itong amin ngayon. So, tatanggalin natin to lahat. Etong, anong tawag dito? Plastic cover. So, tanggalan ko na lang. So, tanggalan natin ng cover. Careful ha. So, okay. Carefood mean? Carefood? Ano to? Tagalabas. So, ito yung itsura niya guys. Parang, ito yung napili ko pala na kulay kasi ito lang yung medyo malapit-lapit na kulay dun sa gusto ko. Wala kasing gray. So, parang ganyan lang siya. Yung itsura niya. So, mamaya, ichichika ko sa inyo kung bakit yan yung napili namin na tawag dito, sofa. May reason. Kaya, yan, i-arrange na namin tapos tatanggalan namin ng mga cellophane. So, si Hagrid yung tapos, yan palang TV guys, nag-order na ako ng yung bracket na ilalagay namin dyan sa So, hindi pa dumating yung in-order ko sa Shopee. So, ayan. Tapos, meron tong, ang pinaka gusto ko dito is yung unan kasi sobrang lalaki niya. Ayan. Hindi ko alam kung tama ba yung niya. Kasi, dito may space doon na part. Diyan may space siya. Ano ba yung itsura? Hindi siya magandang tignan sa camera, Parang ang niya. Pero, ayan. Okay naman. So, ayan. Wala akong choice. Yan, binalik ko lang siya dyan kasi tinransfer ko yan dito kanina. Pero si Papa man na lang mamaya kung ano yung maisip pa niyang gawin. Pero pag ganyan talaga siya, pa-L.
And, ayun. So, ito yung itsura niya, guys. Brown. Brown yung napili namin. So, are you happy? Yeah. Medyo mainit. Ayan. Actually, hindi ko talaga gusto itong... Hindi ko to kinuha dahil sa medyo pag-gold ito. Hindi kasi ano lang. Wala akong choice. Ito lang yung may mga ganito kasi yung mga available doon. Kasi ang gusto ko talagang kunin is yung may gray. Kaso tak yung ano ko. Yung may gray. Kaso pagpunta namin doon na sold out na siya. Kaya ayun, ito na lang yung kinuha namin. Tapos ito guys, parang ano siya. Pwede siya gawing mesa. So, pag nakuha na kasi itong mesa na to, pag nakabit na namin dyan, mawawala naman na to. So, eto, pwede siyang gawing mesa or pwedeng patungan ng paa, ganyan. So, malaki siya in fairness. Malaki. Sobrang laki niya. Oh, tingnan nyo. Sobrang laki niya. So, yan. Medyo maingay yung electric fan pero mainit kasi. So, ayan, ang ganda niya. I like it. Tapos, gusto ko yung unan kasi, ano siya, malaki and soft. Soft. So, maglalunch muna kami kasi gutom na si Hagrid. Pero I like it. Mama, makaon! Makaon! Baho na ito. Ang baho na ano. Ang ganda niya. I'm sure magugustuhan to ni Papa mamaya. Manonood kasi kami ng movie. Oh, nagustuhan mo? Gusto ka mag-sleep and So, ayan guys, na-assemble na namin, na-arrange na namin. Actually, na-enjoy na namin yung sofa kanina pa. And, kaya ito yung napili ko kasi actually, dalawa kasi yung pinapipilian namin. Isang yellow, parang yung yellow, mas light yon, mas light. And eto naman, eto yung pangalawa, yung medyo brown. So, wala kami ibang makita kundi eto lang talaga siya. Ito lang yung aming nakita na available at yung background ko is walis. So, sabi ko, eto na lang yung pipiliin namin. And ayoko nang sabihin yung price, pero ang importante is comfortable siya. Sobrang komportable. And eto yung napili ko na itsura niya kasi, syempre, hindi naman kami anong tawag dito, mga payat. So, okay sa akin na masyado siyang wide. Pwedeng, pag humiga ako, pwede pong tumabi si Hagrid sa akin kasi malaki talaga siya. And, yun, yung talaga, yung comfort ng family, yun yung importante, pang init. Inoff ko kasi yung electric fan. Pero, yan yung itsura niya. And, please leave comment down below, guys, kung ano yung suggestion ninyo. Kasi plano ko kasi masyado siyang dark pag alam mo yung itong pillowcases sa mga unan. So leave comment down below kung okay lang ba na eto lang, and then maglalagay lang ako ng accent ng anong tawag dito, accent ng kulay na ibang kulay na pillow, or ito yung papalitan ko. Yun, leave comment down below sa inyong mga suggestions kasi alam ko lagi naman ako nakaka-rely minsan yun sa mga suggestions ninyo. So please comment down below at tulungan nyo ako kung paano. Pero ayun yung itsura niya, sobrang ganda niya. Nakita ko sa inyo yung full, buti na lang meron tayong talagang buong itsura niya. And I'm so excited. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ni Papa. Kita naman niya to, pero gusto ko makita yung reaction niya talaga, yung nakahiga na siya. And, ayun. So, salamat sa panonood, guys. So, I hope you guys enjoy. And please leave comment down below sa inyong mga suggestion. And alam ko hindi siya masyadong maganda sa camera, pero maganda naman sa personal. And, yun. See you in the next video, guys. Paalam! Tapos pala, eto, ginamit na namin yung table kasi kumain kami. Nag-snacks kami kanina. So, ayan, may mga dumi-dumi na siya. And plano kong bumili ng maliit na vacuum para lang pang niya. So, ayan yung mini table.
Ayan siya. So, ang gagawin natin, ayan. Ganyan siya. And then, ayan. Ayan. Plano ko maglagay na lang ng accent dito. Para hindi siya masyadong dark or masyadong dry. Para at least may ano lang, no? So, ayan. And, nag-order na ako ng, hindi plano ko pa mag-order ng cortina para papalit-palitan natin yung cortina natin. So, yan.